Wow, ganda talaga niya guys. Ang laki pala ng mga ano, yung parang tubo dito. Wow, so very nice talaga siya guys. Hi everyone! Ako po si BDS TV. So ngayong araw dadaan tayo sa Cordova Link Expressway or the CCLEX, ang pinakabago at pinakamahabang bridge sa Pilipinas. So kung di pa ka nakasubscribe, paki-subscribe yung channel ko para maging updated ka sa sunod na video na aking i-post. Okay, tara na, let's go! So guys, papasok na tayo sa Cebu Cordova Link Expressway or CCLEX, ang pinakabago at pinakamahabang bridge sa Pilipinas. So ito ay nagdugtong ng Cebu City at Cordova sa Lapu-Lapu. So guys, so isang lane pa lang yung dinadaanan, hindi pa tapos yung sa kabila. So we are approaching the toll gate. So dito tayo magbabayad. Hi sir, good afternoon sir. Nalagat 10 pesos? So guys, so sa aking assessment, maganda talaga yung ano, yung project na to. Parang patungo ka sa ibang bansa. So maganda siya. So we can see some construction ongoing. So hindi pa talaga siya tapos sa gitna. So marami pang inaayos. So from here we can see the Cebu City skyline or the city proper. Actually guys, maganda to paggabi kasi may ilaw. Ang ganda talaga siya tingnan paggabi.
from here in this view parang nandito na tayo sa ibang bansa. Yung view dito maganda siya. So guys, so from here we can see now the main bridge. So the center of the bridge. So guys, so we are now slowly approaching the CCLX main bridge. Ganda talaga niya guys. Ang laki pala ng mga yung parang tubo dito. Wow, so very nice talaga siya guys. So ang ganda to pag gabi kasi maraming ilaw. Very colorful siya pag gabi. Maganda dito. So guys, we are now slowly entering the Cebu City proper. So from here, mga tanaw natin yung one of the biggest mall in Cebu, the SMCT Seaside. So guys, nakababa na tayo sa bridge. So we are now in Cebu City. So guys, in the right side, so that's the SMCT Seaside. So
we go to SM City Cebu by the way, so we will not go here. So guys, I hope you enjoy the video. So that's the end of my vlog. So before we go, so huwag kalimutang mag-subscribe para ma-updated ka sa sunod na video na i-post ko. So bye for now and see you on my next video. Bye bye.